sumunod yung ulo nila. Here. Catch. Catch. Ay, naku. Catch. Sino? Catch. Huwag kayong mag-away. Ito. Ay, naku. Maduling-duling ka. Huwag kang ganyan. Naka. Nag-aaway na sila sa pagkain. Sige na. Alis na kayo. Wala na. Alis na. Aray! Tama na mahal kasi baka sila mabusog sila masyado. Bye. I love you. I love you. Lord. Ito anong name niya na? Anong pangalan na? Ang pangalan niya si Zaya, yung isa si Mami, yung isa si Daddy. Ito siguro lalaki to.